Alright, ayan, good morning mga bossing natin dyan. Ayan, so napakaaga natin. It's 5:30 ng umaga ngayong Sabado. Ayan, so nandito tayo sa may Alaminos City. At meron tayong pupuntahan na event ngayon sa may 100 Islands. Ayan, so sasama tayo at makikilahok tayo sa gaganaping coastal cleanup sa may 100 Islands. At merong magaganap na awarding din. Ayan, so makikilahok tayo doon at makikisaya. Ayan, so papunta na tayo ngayon sa may Lookout Wharf. Ayan, medyo madilim. Magpapagas muna tayo at update ko kayo mamaya kapag medyo maliwanag na mga bossing natin dyan. Ayan, so nagpagas tayo mga bossing. Nandito na tayo sa may Lookout, Barangay Lookout, pero banda ron pa yung Lookout Wharf, kung saan yung Lookout Wharf ay parang gateway mo, no, papuntang 100 Islands. Ayan, so doon yung tourism office nila dito sa may Alaminos. Ayan, so siguro magta-timelapse tayo kasi maganda yung sunrise doon, no. Ayan, so update ko ulit kayo mga bossing natin dyan. Ayan, so nagaganap yung unang part ng program dito sa may pilgrimage. Ayan, sa presentation siya ng Yale. So madaming tao dito. Hindi na kami okay, 1, 2, 3, go! Let's go, Yellow Team! Let's go! Let's go, Yellow Team! Let's go! Let's go, Yellow Team! Let's go! And 1, 2, 3, go! S-C-C-E-S-S. That's the way we spell success. We're the team that can give it. We're trying, we're gonna fight. S-C-C-E-S-S. That's the way we spell success. We're the team that can give it. Once we're high, we're gonna hit. Let's go, Yellow Team! Yay! Yun yung performance ng
college. Okay? Thank you! Galing, galing. Ayan, so tapos na tayo nagpulot ng kalat at yan, yung taas ng inakit natin, bababa na tayo ngayon. Grabe. Yan, so ito yung mga na-collect natin ng basura dito. Ayan, baba muna tayo. Ay. Magsiswimming pa ako eh. Ang daming tao. Ayan, ang daming tao. Ang daming turista mga bossing. Ayan. So ngayon, tapos na tayo dito sa may Pilgrimage Island. Papunta na tayo ng Quezon Island for another activity. Ayan. So medyo pagod na tayo. Unang event pa lang. Unang activity pa lang yan. So ano tawag dito? May grupo tayo sa So papansin nyo, maraming papunta dito sa may pilgrimage. Bye bye. Ayoko na dito. Nasa gitna tayo, be. Hindi ka na makakalas. Yan, so update na lang mamaya. So, papunta tayo doon sa may starting point hanggang doon. So, first time natin to. Let's go po.
Sasay na lang yan. Ako naman yan. Bebe, wala. Hindi ka na yan. Kasi bakit? Bakit? Okay lang ba itong ulo? Di ba ito bibigay? Bye! Bye! Bakit yung See you! makapal? Woo! Grabe! At yun, paalis na kami. Naantay na lang yung bangka mga bossing, ano. So nag-enjoy naman tayo kahit pa paano. Pero di na tayo naligo. So na-try natin mag zipline, ayan. So first time natin mag zipline, nakayanan naman natin. Nag-enjoy tayo, ayan. So waiting tayo sa bangka natin. Alright, ayan. So, pauwi na tayo mga bossing natin dyan. Ayan, so it's a fun-filled Saturday para sa atin. Ayan, so ang daming games and activities na nangyari. Ayan, so yun, maraming salamat sa LGU ng Alaminos, lalong-lalo na sa City Information Office, ayan, sa pag-spearhead nitong event. Yan, muli maraming salamat mga bossing natin dyan. Ayan, sa mga bago at hindi pa nakakapag-subscribe, ayan, please subscribe and hit the notification bell para updated ka lagi sa mga ilalabas nating video katulad nito mga bossing natin dyan. Alright, okay, so yun, ride safe mga bossing natin dyan. God bless at pagpalain tayo lagi ng poong may kapal at all is well mga bossing natin dyan.